Backup singer kayo lang. Umatras kayo basi nga backup singer. Kas laki ni Roslyn. Ito kayo na ito. Anak gulo mo dagito nga backup singer na. Ure lang, blurred pa pati video. Ano na kayanan, G? Current na. Nabanog di may isa nga backup singer da. Nag-review well. Hindi nga makakita. Ay, nakita kita backup singer na. Nag-resign dan. Hala, nag-resign na kita backup singer na. Sakuro. Ay, malaglasaan na natin. Pirmi nga rigat na. Di maudi adawat ko dahil isingsing nawalan. Isubrin ay talim ko ay kiwa makakalkale. Made, mayat day tanga mic tano, ma-infection, data. Panglawan di kil Tilmunam, data, alcohol. Ang tawag ni Luz Biminda, binuan kapsat. Pakidialan man 9532 napukawan ibijok man Jimiro ron ano kastoy lang tagadaruay nakukawin messenger Raksaku naila ay pimahan ay nagsain Raksaku anya mo dagito nga mayaman na nawalay dadakkel na dayta pagkarkaraokean yan mahirap nakita. Adi nga dili mo nga pag-escape mo na